what's up mga monggi? Nandito kami ngayon saan? Ang inunto di sumagot, gago ka. Kawawa Dam. O mga monggi, nasan tayo ngayon mga monggi? Kawawa Dam. Kawawa Dam. Ito ba yung ano, yung puntahan ng mga broken hearted, yung mga iniwan? Hindi. Puntahan to ng mga silaulo. Nasaan tayo? Nasaan sa Kawawa Dam? Ay putang ina, anong ginagawa mo? Ay, tingnan mo si Jomar, So, Jomar. Huwag kang bastos, iharap mo. Subscriber naman ako sa mga subscriber mo. Ano yung channel mo? Ano yung channel mo, Monggi? Sino ako? Oo. Jomar Esparago, buong pangalan ko. Ikaw. DL150. DL150, subscribe nyo daw mga Monggi. Ako naman yung merienda natin. Yan mga kamonggi, nahihiya pa magsiligo. Hubad na! Hubad na nga eh. Hubad na! Sakto talaga pagkangat ng ano. Sakto. Ikaw Wapi, baka gusto mo mag-shoutout, Papi, oh. Kami ako na. Ayun, kamonggi, may nagbabanking. May nagbabanking dito. Si Red yan, si Red. Ako yung iyo, umaga sa bike. Eh mga kamonggi, lalakad kami ngayon sa Kawawa Dam. Ayaw pa maligo nito. Tayo pa maligo. Malamig. Kaya maya maggagabi na eh. Sarap matulog mo. Tara na uy. Ito pala may racing oh. Naglaro ang bata. Pero kunyari maandar oh. Ang galing oh. Hello. Aching! Oh, lamig. Butang, ato ka. ano, maliligo? Hindi na, wag na. Anong oras na eh? Tara na. Uwi na tayo. Wala na Yossi. Tara. Ano? Handa na kayo mapagod? Wala tayo bangka. Oo po ta, tamad na ako eh. Wala na bangka. Hindi, sasabay lang natin. Wala bangka eh. Pwede mag-camping dito. Antok ako ah. Tapos ano. Tara na. Patay mo na yung mamilaw katawan.